That is why media and information literacy is more critical than ever, equipping the public with the ability to distinguish factual content from disinformation. At the forefront of this mission is the Philippine Information Agency, or PIA, dedicated to building a well-informed and empowered citizenry. Through its Digital Bayanihan initiative, the PIA promotes digital responsibility through workshops, seminars, and partnerships. As the government's primary public information arm, the PIA serves the Filipino people by producing and sharing content, targeting the grassroots, allowing them to be informed and critical thinkers. The PIA operates under the Presidential Communications Office, or PCO, with 16 regional offices and 78 provincial centers nationwide, ensuring the widest reach for government information. PIA's highly acclaimed creative and production services and program management divisions provide advertising and public relations services to the Office of the President, the Executive Branch, government-owned and controlled corporations, government financial institutions, and local government units. PIA offers a full range of expertise and services, including communication research, news monitoring, issues management, communication planning, message development workshops, and creative and production services. PIA also specializes in advocacy initiatives, including media briefings, multi-sectoral forums, radio and television appearances, and strategic media planning and placement. As part of the integrated state media, PIA's organizational interoperability ensures accurate, timely, and consistent delivery of information nationwide. Through digital platforms and social media, PIA expands its reach to a broader audience, including marginalized and remote communities. PIA ensures every Filipino stays informed on national developments, bridging the government and the people through a commitment to inform, inspire, and innovate for progress. Together, let's build a better, more informed Bagong Pilipinas. Pilipinas na Imbagamalong, Ilocos Region. Ito po ang programang Kapihan sa Ilocos. Ang Kapihan sa Ilocos ay hatid po sa inyo ng Philippine Information Agency, Ilocos Region. At ang PIA po ay pinamumunuan ng ating Director General Catherine Chloe De Castro. Sa ilalim ng Presidential Communications Office, sa pamumuno naman ng ating Secretary Dave Gomez. At dito po sa Region 1, we are headed by our Regional Director Jeneline C. Role. Ako pong inyong lingkod, Rocky Bautista, Information Officer mula sa Philippine Information Agency, Ilocos Region. At ako na naman po ang inyo pong makakasama sa isa na naman pong oras ng talakayan dito po yan sa ating pong kapihan. Katuwang po ng Philippine Information Agency Ilocos Region ang iba't iba pong ahensya ng pamahalaan upang hatid po sa atin ang ating pong timely, accurate at relevant information para po sa ating mga mamamayang Pilipino. Live po tayong napapanood sa ating pong Facebook page, ng PIA Ilocos Region. Kasama na rin po dyan ang apat po pong provincial Facebook pages ng ating pong PIA dito po sa Region 1. Nandiyan ang PIA Ilocos Norte, ang PIA Ilocos Sur, ang PIA La Union, at ang ating PIA Pangasinan. At gayon din pong napapakinggan tayo sa ating mga partner carrying stations region-wide. At ngayon po, napapanood at napapakinggan nyo na rin po kami sa ating pong YouTube at Spotify platform. Yan po, marami na pong platform kung saan nyo po mapapanood at mapapakinggan ang ating pong kapihan sa Ilocos. Alright, so nung nakaraang episode po na ating pong kapihan sa Ilocos, nakasama po natin ang Commission on Population Development para po pag-usapan ng ating pong Population Day, World Population Day. At doon natin nalaman, no, na talagang importante ang responsible parenthood para po sa pagpapalaki ng atin pong mga anak. And of course, today, as we celebrate, of course, the National Disability Rights Week on July 7 to
ay July 17 to July 23. Ngayon, makakasama po natin ang ilan pong mga members ng ating pong Regional Committee on Disability Affairs. Ayan, unahin na po natin, of course, ang DSWD as the chair of our RCDA 1. Kasama po natin ngayong hapon. Mula po sa DSWD, we have Social Welfare Officer 3, Ma'am Cheryl Bringas. Good afternoon, Ma'am She. Good afternoon, And Mr. welcome po sa Rafi. ating pong Kapihan sa Ilocos, Salamat ma'am. for inviting the SWD here. So magandang hapon po sa lahat po ng mga nanonood ng Kapihan sa Ilocos. Yan, maraming salamat po for being here, Ma'am She. And of course, kasama din po natin para mabigyan din, of course, ng boses itong ating mga lokal na pamahalaan dahil sila po talaga ang ating pong frontline sa ating pong mga serbisyo when it comes to our PWD sectors. First, we have the head of the Persons with Disability Affairs Office from the City Government of San Fernando, La Union, Dr. Mark Anthony B. Inocencio. Isang inklusibong hapon po sa lahat ng nanonood at mga taga-subaybay po ng Kapihan sa Ilocos. And of course, Ma'am Cheryl, magandang hapon. Sir Rocky, thank you very much for the opportunity na ibinigay niyo po para sa disability sector na marinig din yung boses natin ngayong National Disability Rights Week celebration. And of course, i-introduce mo yung susunod natin na kasamahan. No? So mamaya ko na siya babatiin. Ayan, dahil nga po nasabi ni Sir Mark na bukod of course sa ating pong makasama ngayon ng hapon na ito with Ma'am Cheryl and Sir Mark, makasama din po natin via Zoom ang ating pong head ng Persons with Disability Affairs Office mula naman po sa Provincial Government of Pangasinan. We have Ma'am Jennifer V. Garcia. Good afternoon po, Ma'am Jen. Mula po sa Pangasinan. Good afternoon po sa lahat. And isang ang galing na hapon at inklusibong hapon po sa ating lahat. Thank you PIA for inviting the province of Pangasinan po sa inyo pong Kapihan sa Ilocos. And of course, good afternoon din po sa ating pong representative from the DSWD, ang ating regional focal person, Ma'am Cheryl Bringas. And of course, ang ating pong PDAO officer or the Disability Affairs Officer 4 of the City of San Fernando, Dr. Mark. So, good afternoon po sa lahat ng nanonood. Good afternoon po. Again, mula po sa PIA, of course, nagpapasalamat kami sa ating pong mga guests ngayong hapon, Ma'am Cheryl, Sir Mark, and of course, Ma'am Jen for coming here dito po sa ating pong Kapihan sa Ilocos. Kahit na si Ma'am Jen po nasa virtual po, maraming salamat po sa inyo dahil po ito po ay isang napakagandang pagkakataon para po mapag-usapan natin kung ano naman po ang ginagawa ng ating pong pamahalaan. Of course, the members of the Regional Committee on Disability Affairs para po sa ating mga PWD sector. Dahil bagamat sila ay nasa vulnerable sector, ay kailangan pa rin natin silang pag-usapan. No? And of course, the programs that being brought for them. Of course, bago po tayo magpatuloy sa ating pong Kapihan sa Ilocos, nais ko lamang pong i-plug ang ating pong text line na 0916696194 para po sa ating mga kababayan na gustong magtanong. Para naman po sa ating mga kasama sa media po, maaari niyo pong ilagay ang inyo pong mga katanungan dyan po sa ating comment box sa ating pong Zoom platform. Ayan po, hindi na po natin patatagalin pa. Punta na po tayo dun sa discussion natin. Siguro nahin natin yung question natin with Ma'am Cheryl since sila po ay nanggaling sa DSWD. Ma'am, dito po sa DSWD, bilang kayo po ang share ng ating pong RCDA, paano po natin ina-advance at pinapangunahan ang ating pong RCDA para po sa kapakanan ng ating pong mga PWD sector dito po sa Region 1? Okay, bilang secretariat or lead po ng Regional Council for the Disability Affairs sa Region 1 po, pinangungunahan po ang DSWD yung pagpapalakas ng coordination ng iba't iba po nating ahensya ng gobyerno, yung ating local government units, and as well as yung ating civil society organization. So member din po sila sa RCDA upang matiyak po na yung mga programs and services po para sa ating mga PWDs ay inclusive at tumutugon po sa kanilang pangangailangan. So nagiging platform din po ang committee para talakayin po yung mga issues ng ating mga PWDs po, so para matukoy po yung mga kakulangan sa mga services, para makapag-recommend up din po tayo ng mga konkretong hakbang na magtataguyod sa kapakanan ng ating mga PWD na sa Region 1 po.
Yan, napakahalagang ano ito no ma'am, napakahalagang kumbaga convergence ng ating pong national government and of course the local government units. At gaya din po ng nasabi nyo kanina, pati ang ating mga CSOs ay nagkakaroon ng boses para dito sa ating pong committee. Ngayon naman po, siguro si Sir Mark po ang makakasagot nito. Gaano po kahalaga, Sir Mark, na meron po tayong koordinasyon with of course the national government and the other local government units when it comes to sa mga usapin patungkol sa mga PWD sector? Yes. Alam mo, Sir Rocky, hindi kasi kakayanin ito na mag-isa ng Persons with Disability Affairs Office. Kung sa mga bata, meron tayong tinatawag na it takes a village to raise a child. Ito naman sa atin kasi sa disability naman is nothing about us without us. So ibig sabihin, kung pinag-uusapan ng pamahalaan ang mga programa para sa mga may kapansanan, kailangan po nakasali sila. And this is one nice program na ginagawa natin sa government, especially no, na nandito ang DSWD, nandito ang PIA, dahil kayo rin ay miyembro ng RCDA, at the same time, member din kayo ng governing board ng National Council on Disability Affairs, kung saan yung collaboration ay talagang kinakailangan nating paigtingin para mas maging comprehensive yung approach sa lahat ng mga programang ginagawa natin. Hindi kasi pwedeng iisa lang talaga. Kumbaga, sa disability affairs, kailangan para tayong walis tingting. Kapag magkakasama tayo, mas madami, hindi lang siya mas masaya, kundi mas marami talaga tayong may improve at matatouch na buhay. Maganda po yan no, na pagpapaliwanag, Sir Mark. Dahil in every guest that we have here dito po sa ating pong kapihan sa Ilocos, lagi nating ine-emphasize yung convergence ng ating pong mga iba't ibang miyembro, mga iba't ibang sangay ng pamahalaan. Dahil hindi lang talaga ang isang sektor ng pamahalaan or sangay ng pamahalaan ang siyang gumagalaw eh. Lahat tayo gumagalaw para po sa benefit ng ating pong mga It's a kababayan. shared responsibility. Tama po, it's a shared Shared responsibility responsibility. of everyone. Ngayon naman po siguro, dahil nga po, ang sinasabi natin dito, ang ina-emphasize natin is we are advancing yung ating pong mga programs and projects for our PWD sector. Dito naman po sa San Fernando City, how do you do it? Like, paano po natin pinapataas ang accessibility, ang mga programa at proyekto para sa ating pong mga PWD sector, Sir Mark? Of course, magsisimula tayong lahat yan sa data. So as of today, meron na tayong 4,317 na persons with disabilities na registered sa ating Philippine Registry for Person with Disability. So pangalawa po dito is yung pagpapaigting po ng lokal na batas. Kami po ay masaya na nasabihin sa publiko na ang City of San Fernando po na ipasa na sa second and third reading ang disability code po ng syudad. Ibig sabihin po nito, meron na po tayong lokal na basihan at batayan para sa pag-create ng mga programa para sa disability sector. Pangalawa po, pinapaigting din natin yung talagang suportado tayo ng ating mga local chief executives pagdating sa legislation and at the same time doon sa data gathering, katulad nung pagtatalaga ng mga tao. Nag-hire tayo ng mga tao sa ating PDAW para merong tumutok doon sa ating PRPWD or Philippine Registry for Person with Disability. So meron din tayong mga programa katulad ng Tuloy Araw Lang Walang Sagabal program, na ito ay programa din ng DSWD na pinaigting pa talaga natin at every year dumadami yung mga recipients natin. At ang kagandahan nito, hindi ito katulad ng mga scholarship grant na binibigay. Ito ay educational subsidy na ibinibigay natin sa mga batang gustong ituloy ang kanilang pag-aaral. Pwede rin nila itong igamitin sa kanilang pang-sustain doon sa pang-araw-araw katulad ng pambaon at yung pagkain nila, no. Sabi nga natin, meron tayong maliit na nakalaan para sa kanila, pero at least meron tayong pino-provide na programa para din sa kanila. Ngayon nagbabarangay na kami, Sir Rocky and Mama Cheryl, para po talaga ma-intensify natin yung data collection. Kasi hindi po talaga magiging tama yung ginagawa natin kung hindi po tama rin yung datos na meron tayo. Ngayon po nakikipag-partnership tayo katulad kay Peso, nag-create sila ng mga bagong mga programa ngayon katulad ng Tulay program kung saan nagkaroon ng training on bread and pastry making yung ating mga persons with disabilities. Ang atin naman pong city agriculturist ay nagbigay ng 500 pieces na mushroom fruit bags kung saan pwedeng maging livelihood program. At ngayon po, ongoing yung MOA natin for the livestock naman. Ito ay mga mangilan lang sa mga programang ating ginagawa. At syempre,
yung IEC, mahalaga talagang information, education, and communication, lalong-lalo na yung ginagawa ng PIA na pagbibigay impormasyon sa publiko dahil hindi naman talaga malalaman ng ibang tao kung anong ginagawa natin kung wala talagang proper coordination and education and information communication. At saka dun sa mga nasabi mo, Sir Mark, no, talagang ito ay manifestation na hindi talaga natin magagawa itong mga to kung hindi talaga tayo nakikipagtulungan. At mahalaga din yung sinabi mo, Sir Mark, kanina na mahalaga na meron tayong contributions mula dun sa ating mga local chief executives. Kumbaga, hindi naman kasi natin ma-fulfill yung mga programs natin. Of course, sa inyo, sir, gagaroon tayo ng mga proposal. Tapos, merong mga mas strong support coming from our local chief executives, our legislators down sa ating pang mga lokal na pamahalaan. Napakahalaga na meron silang mga contributions na ito. And therefore, siguro, I'll ask Ma'am Jen, kung gaano kahalaga ito naman sa ating pong province of Pangasinan na meron po tayong support coming from our local chief executives, of course, the governor, and other pong mga government officials na they support po ang ating mga program para po sa ating PWD sectors. Gaano po kahalaga ito, Ma'am Jen? Yeah, thank you, no. Actually, napakahalaga po talaga yung support po ng ating pong government. Like for example, dito po sa pamahalaan po or sa lalawigan po ng Pangasinan, sa pangunguna po ng aming pong Governor Ramon Bigico III, ay kinikilala po talaga ang mga persons with disabilities na kumbaga ay may pantay na karapatan at pagkakataon sa lipunan. So sa pamamagitan po ng activate ng provincial ordinance po ng pagkakaroon po ng opisina ng PIDAW, tinitiyak po ng opisina na ito na ang lahat po ng programa at proyekto po at lahat po ng serbisyo ay nakabatay po sa prinsipyo ng disability inclusion na tinatawag po natin na no one should be left behind. So sa pamamagitan po ng PIDAW, patuloy po nitong ipinapatupad yung Magna Carta for Persons with Disabilities. Sapagkat dahil ang aming pong office ay province level, ang pangunahin pong aming serbisyo ay technical assistance po na binibigay po natin sa 44 municipalities and 3 cities po, no? So minomonitor din natin yung implementation po ng iba't ibang disability related laws like the Magna Carta for Persons with Disabilities na nabanggit ko po kanina, and at the same time po yung full implementation din po ng PIDAW or the RA 10070 sa lahat po ng ating pong municipalities po. So sa pamamagitan kasi ng opisina na ito, kapag ito po ay talagang fully supported by the government, ito po yung magiging avenue or vessel po para maabot po natin yung ating po mga persons with disabilities at the grassroots level. Kaagapay po natin ang ating pong mga organizations of persons with disabilities. Kaya naman po, kaagapay ang mga LGUs, hand in hand, tulong-tulong po kami na abutin po talaga ang mga persons with disabilities sapagkat iyan po ang pinakaunang mandato sa amin ng aming mahal na governor na abutin ang lahat, lalo't higit ang mga nangangailangan. Napakahalaga Yan po, din sir. po yung sinasabi ni Ma'am Jen, no, na talagang we bring the services of the government closer to our people. Ayan. Siguro, kumustahin din natin, Ma'am She. Ma'am She, gano'n na ba karami ang ating pong PWD sector dito po sa atin pong region, Ma'am She? Base po sa datos na nakalap po namin, meron na po tayong 137,030 na PWDs po sa Region 1. So ang pinakamataas po syempre ang Province of Pangasinan dahil may 6 na distrito po so meron po silang 84,305. Sa La Union po ay 23,153. Ang Ilocos Sur ay 15,084 at ang Ilocos Norte ay 14,488. So sa total na 137,30 ay meron po tayong categorized as poor with a number of 11,330. Yun na naman po siguro ang pag-usapan po nating next, Ma'am She, Sir Mark, and of course, Ma'am Jen. Yun pong ating pong unified ID. I think meron na po tayong unified ID when it comes to PWD. Dahil nga po ang atin pong unified ID ay talagang nagpatibay dun sa atin pong dahil may mga issues na nagkaroon Yes, noon. Paano po ginagawa ito ng ating pong
ng ating pong city? As of the moment, Sir Rocky, Ma'am Cheryl, and Ma'am Jen, inaaral pa rin namin, no, yung doon sa Unified ID System kasi kapapasa lang ng ordinansa. Ipinasok kasi namin siya sa ordinansa para yung implementation ng batas sa taas pababa is talagang smooth sailing tayo. So as of the moment, nandun pa lang kami sa PRPWD side or yung sa Philippine Registry for Person with Disability. Pero inaantay lang namin yung paglabas ng Manual of Operation na manggagaling sa Department of Social Welfare and Development, katuwang ng National Council on Disability Affairs, para doon sa full implementation ng guidelines. Masasabi kong napakaganda ng Unified ID System. Kasi ako mismo, nung bago ako bumaba sa PDAW, galing din ako ng National Council on Disability Affairs. At nakita ko po na yung proliferation ng fake IDs talaga pong maiiwasan dahil una, makikita na natin yung ating person with disability ID sa mga susunod na buwan na nandoon na sa eGov app. So meron na tayo talagang ID na hawak-hawak na lang natin sa telepono natin, maliban pa doon sa physical na ID na pwede rin nating ibigay sa PDAW, no? Or ibinibigay ng PDAW. Kagandahan din ito, mas madali yung pag-iimbak natin ng mga files. Alam naman natin sa pamahalaan, naiipunan tayo ng napakaraming papel at nai-archives natin itong mga to. Pero dito kasi sa Unified ID System, pipicturean lang natin or i-scan natin yung mga papeles. Meron na tayong meron depository na tayo ng mga papeles ng ating mga person with disability ID. Ang kagandahan nito, very unique ito kasi may QR coding. At the same time, makikita mo talaga na hindi katulad ng mga old style na ID na ginagawa natin na the makinilya. Ito talagang printed, may picture, may pirma, at makikita mo doon lahat ng mga impormasyon gamit yung QR code. Kaya doon sa mga establishments natin, dahil usong-uso nga yung pamimeke ng person with disability ID, makakaasa sila na pagpasok ng Unified ID System natin for person with disability, mababawasan yung pagkalat ng mga fake IDs at madali nilang mamomonitor kung ito bang mga ID na to ay totoo nga talaga at legit na nagmula sa PDAW or sa mga MSWD or CSWD. So, tama po, napakalaga po yan, no, na hakbang ng ating pong NCDA to have the Unified ID po. Ayan po, siguro time check po tayo. It's already 1:35 PM po. Magbabalik po tayo ang ating pong Kapihan sa Ilocos. Let's pause for a short break muna po. At magbabalik po tayo makalipas ang ilang paalala. May dalawang mukha ang gutom na matagal na kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw natatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaan ng mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng walang gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers, lumaki ang kita for both the farmers and mas baba din ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng 3 beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na sir, may protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Narinig mo na ba ang yellow, orange at red warning system ng Pag-asa para sa malakas na ulan at pagbaha? Madali lang yan tandaan. Yellow, kapag posibleng magkaroon ng baha sa mga mabababang lugar o sa mga malalapit sa ilog dahil ito sa malakas na pag-ulan sa loob ng 1 oras o higit pa. Kapag naka-yellow warning, maging alerto at mag-monitor na
ng panahon. Orange warning naman kung mas mataas na ang tsansa ng pagbaha at landslide dahil sa matinding pag-ulan sa loob ng 1 oras o higit pa. Kaya naman maghanda na sa posibleng paglikas. At kapag may red warning naman, nako, eto na. Panigurado ng babahain ang mga mapapapang lugar at magkakaroon ng landslide kaya pinapayuhan ng mag-evacuate ang mga tao. Sumunod sa payo ng LGU kung kinakailangan ng lumikas ng inyong pamilya papunta sa evacuation center. Sa susunod na marinig mo ang color-coded rainfall warning na ito, alam mo na, #panatag ang may alam. Maging panatag Pilipinas. Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-60 ng aircon? Baka mainitan yung mga tropa ko na, At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, 25 lang, sapat na. Iset ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Alam mo ba, kahit may El Nino, posible pa rin ang malalakas na pag-ulan? Lamang ang impormado dito sa Pilipinong Impormado, alam mo ba? Ayon sa DOST Pag-asa, bagamat ang El Nino ay karaniwang nagdudulot ng tag-init at tagtuyot, pinapalakas din ito ang habagat o southwest monsoon. Kasi kapag El Nino, mahina yung easterlies, nagiging westerlies. And then may instances na nagre-recarb yung ating mga bagyo during June, July, August. Kapag nag-recarb yung ating mga bagyo, yan din yung humahagod at humahatak ng habagat natin. Hindi ibig sabihin ng El Nino ay wala ng ulan. Bagamat karaniwang nagdudulot ito ng mas mainit at mas tuyong panahon, maaari pa rin itong magpalakas ng habagat na nagdudulot ng tuloy-tuloy at malalakas na pag-ulan. Maaari ring kaunti ang mabubuong bagyo, ngunit ang mga mabubuo ay posibleng maging mas malalakas at umabot pa sa lakas ng super typhoon. Narito ang climate outlook ng DOST Pag-asa sa susunod na 4 na buwan. Below normal rainfall conditions ang inaasahan sa malaking bahagi ng Luzon at ilang areas sa Visayas. Samantala, near normal rainfall naman ang inaasahan sa Mindanao at nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas. At para sa buwan ng Nobyembre, way below normal rainfall conditions ang ating inaasahan sa malaking bahagi ng Luzon at below normal rainfall naman sa nalalabing bahagi ng bansa, maliban na lang sa ilang isolated patches ng near normal na pag-ulan dito sa may Western Visayas, Caraga at Davao Region. Ayon rin sa forecast ng DOST Pag-asa, sa katapusan ng Nobyembre 2026 ay inaasahang makakaranas ng dry condition ang 47 probinsya habang makakaranas naman ng dry spell ang Camarines Sur. Ibig sabihin, habang may mga lugar sa bansa na nakakaranas ng matinding pag-ulan, may iba namang mga lugar na makakaranas ng kakulangan sa ulan o tagtuyot. Kaya importante ang paghahanda. Ingat! Kaya, Pilipinong Impormado, ngayon, alam mo na. Nagbabalik dito pa rin yan sa ating pong programang Kapihan sa Ilocos. Kasama pa rin po natin ang Department of Social Welfare and Development Regional Field Office 1, ang ating pong City Government of San Fernando, La Union, ang ating pong Provincial Government of Pangasinan. Ngayon naman po, siguro, kumustahin natin yung ating pong selebrasyon ng ating pong NDRW, which will start dito pong July 17 hanggang 23. Ayan po ating celebration ng ating National Disability Rights Week. Ma'am She, bilang kayo po ay nasa DSWD at kayo po ang secretariat ng ating pong RCDA, gaano po kahalaga na meron po tayong mga observance or celebration ng ganito po, yung NDRW po natin?
Okay, thank you, Rocky. So, yung pagdiriwang po ng ating National Disability Rights Week ay hindi lamang po ito taunang na activity, no? Ito ay isang napakahalagang platform at pagkakataon upang ating paigtingin yung panawagan natin para sa sektor ng mga PWD. So, ang NDR Week ay pagkakataon din upang kilalanin yung mga magagandang inisyatibo like yung sa City Government of La Union na palakasin yung pagsasamahan at ihikayatin po yung mga aktibong partisipasyon ng iba't ibang sektor, hindi lang ang PWD, ahensya at mga local government units sa pagbuo ng isang inclusive, accessible at disability responsive na Region 1. So bilang parte po ng RCDA ay tungkulin natin na siguraduhin na mararamdaman po ng ating mga PWDs na may kasama sila, naririnig sila, at higit sa lahat may patas silang opportunity sa trabaho, sa edukasyon at serbisyo ng government po natin. Sir Rocky, Sir Mark. dagdag ko lang, no, yung sabi nga ni Ma'am Cheryl, no, na gusto niya gusto natin na yung bawat sektor may representation. Yes. Gagawa tayo ng mga programa na kung saan si person with disability, si senior citizen, ang mga solo parent natin, yung mga bata, yung mga children natin, even the youth, and all yung mga indigenous people natin is sumama or magsama-sama sa isang magandang selebrasyon. Bakit? Kasi kung iisipin natin, yung intersectionality ng disability sa loob ng isang single parent or ng solo parent, sa loob ng isang senior citizen, indigenous people, meron kasing person with disability. Kaya napakaganda nung sinabi ni Miss Cheryl na magsama-sama tayo dito sa isang good cause na gusto nating gawin, na bawat tao may representation, bawat tao kinikilala ng pamahalaan. And not just that, no, Sir Mark. At saka bawat tao siguro, I believe na kailangan din natin na kalampagin dahil bawat tao ay meron talagang dapat pakialam dito po sa ating mga PWD sectors. Yes, safe space talaga Tama. yung kailangan natin. Even by the way, the LGBTQIA+ community, dahil marami rin naman tayong mga kapatid na miyembro ng spectrum na yan na meron talagang disability. Kaya dapat talaga yung pagtanggap at pag-unawa. Ngayon nga sabi ko, yung equality nandyan na. Baka ang kailangan natin is yung equity. Na yung kung meron tayong pantay na binibigay sa lahat, opportunity naman ngayon talaga na makikita natin na sabay-sabay, pantay-pantay. Lahat talaga uunlad. Sabi Walang nga naiiwan. walang naiiwan. Especially in the city of San Fernando. Yes, of course. Ganda po Sa yan. Region 1. Yes, sa Region 1. Andyan din yung province of Pangasinan. Yes, of course. Napakagandang advocacy talaga nun when it comes to the PWD sectors. Kasi hindi talaga natin iniiwan yung ating pong mga PWD sectors. Talagang ina-uplift natin sila, ini-include natin sila sa lahat ng mga ginagawa nating programs and projects, Sir Mark. Yes, ganoon naman talaga Sir Rocky, no. Even doon sa pagbuo ng mga programa, hindi po PIDAW ang gumagawa ng programa. Yung pong sektor ang kinoconsult natin kung ano yung programa na gusto nila kasi mahirap sa atin sa gobyerno na tayo ang gagawa ng programa na hindi naman akma, hindi align at hindi anchored doon sa kanilang pangangailangan. Yung sinasabi nga natin na we teach them how to fish, not to eat the fish. So medyo tinitigil namin or medyo minimize namin yung dole out, yung mga ayuda kasi gusto natin na yung mga person with disabilities na nakasamahan natin ay maging part ng ating economy. Kumbaga maging taxpayer din sila. Kaya nga naniniwala din ako doon sa disability economics na tinatawag natin na itong mga person with disability hindi naman dapat ito tinuturing na laging nanghihingi lang. Ang mga person with disability ay may kakayahan, may mga talento. Kailangan lang nating ilabas talaga at i-boost yung confidence nila dahil nga yung pagtanggap ng general public at ng publiko, yun ang isa sa pinakamahirap. And of course, yung person with disability din. Tama ko, Ma'am Shen, no? Yes. Nahihirapan kasi ang isang person with disability na tanggapin at aminin sa sarili niya yung pagtanggap na siya ay merong kapansanan. Kahit sino naman na mawalan ng paa or maputulan ng paa, it will take time for them to accept these things. But then again, person with disabilities, nandito po yung pamahalaan, nandito po yung RCDA na talagang handang tumanggap at yumakap dito sa mga kapatid nating may kapansanan. Maraming salamat po. Ngayon naman po siguro on the side naman po ng ating pong provincial government of Pangasinan, si Ma'am Jen. Gano'n naman po kahalaga that we are celebrating this week?
and DRW. Ma'am Jen? On the part of province of Pangasinan po, annually po kami na nagkakandak din ng celebration. And it's not just a celebration but a meaningful one wherein in-include po natin ang lahat po ng mga organizations ng persons with disabilities po. For this year, we will be having our culmination po kasi nasa province nga po, so kanya-kanya ding celebration ang mga LGUs po natin. So ang ating pong culmination at the province level will be on July 28 po, and we will be having a symposium since ang ating pong theme for this year is Rights First, Legislation Forward. Yun. So kumbaga, it's all about the rights. Siguro po i-update din po natin ang ating pong mga person with disabilities. Ano na nga po ba ang latest sa Magna Carta for Persons with Disabilities? Meron po ba itong mga amendments? So we will be also providing updates on the Unified Person with Disability ID system. Yan. Shout out po sa mga taga-NCDA. I think they are watching also right now. At ang National Council on Disability Affairs po, sir, ang tumutulong po sa lahat po ng LGUs para po ma-register lahat yung ating mga persons with disabilities. Not only on the Unified ID system, but also on the Philippine Registry for Persons with Disabilities because they provided computers po, desktop computers po sa lahat po ng LGUs. At ito po yung ginagamit ng bawat person with disability affairs offices sa lahat ng LGUs po sa pag-upload po ng information po ng mga persons with disabilities. So aside from that then po, since this month is also about disaster resiliency month, I think. So meron po tayo ikakandak din. Part na rin po ng activity would be the inclusive disaster risk reduction management po para all-in na po siya. Parang 2-in-1 sa isang celebration po ay we are also targeting 2 programs po sapagkat very crucial din and very important yung tinatawag po nating inclusive din na mga programa po natin when it comes to DRRM. So alam naman po natin na ang probinsya po ng Pangasinan ay prone po sa mga iba't ibang klase ng disaster at kaagapay po natin ang PDRRMO at iba't iba pa pong departamento pagdating po sa pagdating ng mga disasters ay iyon po yung isang target po natin na matulungan po at ang mga person with disabilities, ma-educate po sila kung ano po ba ang dapat na gawin nila at saan po ng kanilang pamilya in times po ng mga disaster na hindi inaasahang dumadating po. So yun po. At the same time po, mayroon po tayong kabahagi po ang province of Pangasinan sa iba't ibang disability awareness and sensitivity training. Ito po yung nagbibigay po tayo ng discussion or awareness campaign on how to assist the persons with disabilities sa mga frontliners, mga government employees po. So meron din po tayong mga invitations from the other provinces as well. So the province of Pangasinan is being invited to conduct the same training, yung DAST po na tinatawag po nila, Disability Awareness and Sensitivity Training, kaakibat na po nito on how to properly assist the person with disabilities, yung iba't ibang klase po ng disability. So meron po itong orientation and mobility, basic orientation and mobility, and basic din po na Filipino Sign Language. At itinatap po natin dito yung organization din ng mga deaf. The Pangasinan Deaf Association conducts the basic sign language, yun, particularly the Filipino Sign Language. And we also had conducted a hearing test for our persons who have hearing disability. And we will also be having our wheelchair assessment and distribution sa end part po ng July. In partnership po ito with the Department of Health and the ITRMC and of course the Latter-day Saints Charities Incorporated. By the way, our hearing test is brought to you also by the Audibly Philippines Incorporated. Sila po yung provider po ng mga free hearing aids, and ito po ay funded po ng Office of
the President. So yun, marami pa sir, no? Mahirap pong banggitin isa-isa. So medyo ano na po tayo sa oras, but definitely ang probinsya po ng Pangasinan ay we were trying to respond sa lahat po ng hinaing po ng mga person with disability sa abot po na aming makakaya. And ito ay katulong na rin po natin, katuwang po natin ang ating mga LGUs at mga organizations po ng person with disabilities po sa grassroots level po, sa mga barangays po. And even our barangays, barangay councils po, barangay captains, katuwang po natin sila. Maraming salamat po, Ma'am Jen. Marami po talaga tayong dapat abangan no, sa ating pong province of Pangasinan when it comes dyan po sa celebration natin ng NDRW. Ngayon naman po, ito naman po sa city government, Sir Mark, ano pong mga programs and projects po natin para po sa ating NDRW? Una sa lahat, gusto ko munang i-shout out yung aking mga kasamahan sa PIDAO or sa Persons with Disability Affairs Office na nanonood sila ngayon, no? So sila din yung kasakatuwang natin sa PIDAO na gumagawa ng mga programang to. And we always give it to these people kasi nga sila yung talagang gumagawa ng something sa buhay ng sektor. So una, nagkaroon tayo ng tugstugan at balitaan sa PIA Region 1. Magkakaroon din tayo ng Agkaisa Talk with the Governor. So maririnig natin yung mga plano, mga programa at proyekto ng ating mahal na gobernador para sa probinsya ng La Union at sa sektor ng may kapansanan. So nagkaroon din tayo ng monthly consultation for persons with disability registration sa Barangay Carlatan at masusundan pa to ng iba't iba pang mga barangay. Next is yung ating Disability Rights Lecture and Got Talent Competition on July 17, 2026. Ito po ay gaganapin sa SM La Union. No? Di ba? Medyo syala tayo ng konti. Kasi baka mainitan sila. So, kailangan talaga na medyo maganda yung weather. And medyo paulan-ulan din kasi talaga. So, we would like to extend our sincerest thanks to SM La Union for saying yes to this request. So, yung sa Disability Right Lecture, kasama natin dito ang Integrated Bar of the Philippines, kung saan magbibigay din sila ng libreng advice para dito or legal advice para sa ating mga persons with disabilities. Especially, nakita nyo naman yung theme natin, di ba? No? Sabi niya doon, rights first, tapos legislative yung susunod. So, yung karapatan talaga ng person with disability yung una nating pina-priority. Yung susunod na event natin dito is yung talk on different types of disabilities na kailangan nating palawigin talaga yung kaalaman tungkol sa kapansanan na hindi porket, halimbawa may diabetes ka, considered ba siya na disability or hindi. So, kung meron ba yung mga disability na nakalalagay kasi sila ng partial disability, and we think that disability is permanent kasi. Yes. So, dito sa talks on the different types of disabilities, may emphasize yung part ni DOH na yung doon sa Administrative Order 0014 Series of 2025 kung saan ipapakilala natin yung 9 types of disabilities. Meron din tayong first aid training relative to disabilities na ikakandak naman ng ating CDRRMO. Magkakaroon tayo ng disability sensitivity training to the different barangay captains naman sa Municipality of Bangarden. And then, meron tayong disability sensitivity again for frontliners and employees of the provincial government of Ilocos Norte. Kasi kukunti po yung train talaga to conduct disability sensitivity, no? Kaya yung ibang mga PIDAOs natin, they invite us to conduct this one. Another one is yung Disability Awareness and Sensitivity Seminar ng Department of Trade and Industry. So kung titingnan nyo, ang dami-dami ko nang binanggit na sangay ng pamahalaan. At ito yung composition ng RCDA. Dito na natin nakikita, ma'am, that RCDA is really a working council na meron talagang gumagalaw para doon sa disability affairs natin. And yon yung isa pa is yung Disability Building on Disability Categorization and Guidelines ng implementation ng Unified ID System natin. And lastly, every Saturday po ng July and August, we will be conducting also a disability sensitivity sa Don Mariano Marcos Memorial State University, NSTP naman po. Tuwing Sabado ito, mahalaga na malaman ng mga kabataan kung ano ba ang kapansanan para maiwasan talaga natin yung verbal ridicule and vilification. So yun yung mga programa na ikakandak natin for city government. Napakagandang mga programs na nabanggit nyo, no, Sir Mark, at pati na rin yung mga nabanggit kayo ni Ma'am Jen dahil hindi lang ito mga basta mga programs Ito mga programs na ito ay mga talagang
that will uplift, of course, ang ating pong PWD sectors, which are actually varied. Tapos, na-touch natin ang iba't ibang mga sektor ng pamahalaan. Napakagandang mga initiative yan. Yes, they went beyond. Opo, Yes, tama Tungkol po. sa mga may Sabi mga nga na- initiatives. Alam mo, eto, ma-share ko lang, no? Alam mo, birthday ng anak ko sa July 17. Sabi niya, Daddy, wala ka na naman sa birthday ko. But it's for the love of the sector talaga. Kasi walang magmamalasakit sa sektor, kundi tayo-tayo lang din. Kaya binibigyan talaga natin ng impormasyon yung publiko na sana po, ngayong National Disability Rights Week or sa mga susunod na araw, yakapin natin yung disability na parang sa atin talaga. Kasi in the long run, pagtanda natin, lahat naman tayo ay magkakaroon ng disability. At sa pagdating ng araw na yon, at least mas magaan natin matatanggap. Kasi habang bata pa tayo, habang nasa edad tayo na kaya pa natin, is tinanggap natin yung mga iba't ibang kapansanan. Talaga everyone should champion inclusivity, Sir Mark. Tama, no? Indeed. Yes po. Tama naman. Si Ma'am Shea naman po, sa side naman po ng DSWD, ano naman po mga programs natin for the NDRW. Okay. So, meron din pong naka-line up na mga activities for the NDPR Week celebration po. So, isa na po dito yung literacy training for our PWDs kasi nga yun, gusto nga natin silang matulungan din sa the side of their yung sa kanilang economic na aspeto na pangangailangan din. So we give them training. So for this time po yung mga officers muna, and then siguro sa mga susunod po na mga taon or mga members na po siguro. And we have also lined up na activities sa ating facility, doon sa ating AVRC or yung ating area vocational rehabilitation center po, kung meron pong mga seminar patungkol doon sa practical approaches to coping and growth for persons with the disability, at isa po ako doon sa mga resource speaker din na magdi-discuss dito, and yung meron din pong poster making contest and spoken word poetry, and then yung skills competition. So syempre pag nasa AVRC po, may mga different po na mga skills yung ating mga PWD. So meron po yan. And then yung film viewing, and of course, deserve din naman po sila na mapamper. So meron po silang pamper session for AVRC clients po natin. Okay. And of course, kung may mga invitation sa local government units na mag-RP po yung ating mga staff from the DSWD, we also accept po yung mga invitations po na yan. Okay. Thank you po, Ma'am Shea. Ngayon naman po siguro last question ko na po bago sa closing statement niyo mamaya. Ito po, 'di ba po ang atin pong hinahangad ay ang ating pong mga PWD sectors ay kailangan meron silang mahalagang kontribusyon sa atin pong lipunan. Gano'n po kahalaga na ine-emphasize natin ito sa ating pong publiko na dapat ang ating pong PWD sectors ay meron pong unahin muna natin siguro, dapat inclusive muna tayo. And then of course, through that, meron po tayong mga PWD sectors who contribute meaningfully to our society. Gaano po kahalaga yun? Siguro si Ma'am Shea. Napakahalaga po yung participation ng ating mga PWDs kasi sila po yung ating katuwang sa paggawa ng mga programs and services po. 'Di ba sa kanila po dapat manggaling. Sabi nga ni Sir kanina na hindi naman tayo. So dapat manggagaling po sa kanila kung ano po yung mga pangangailangan nila. Yun po. So napakahalaga po para makapaggumawa tayo ng mga batas or mga programs and services para po sa kanila. Maraming salamat po, Ma'am Shea. Sir Mark naman po. So ang disability sector, katulad din to ng ibang sektor ng lipunan, katulad dito ng mga non-disabled, no? Kailangan din talaga natin na bigyan ng katulad din ng ibang sektor ng lipunan, yung disability sector talaga natin is kailangang maging part lang at maging accepted lang siya doon sa ginagalawan nating mundo. Simulan natin to sa community itself, sa mga barangay, yung mga kagawad or mga barangay councilors natin, mga BHW natin, yung mga simpleng bata na nasa loob ng paaralan na maiwasan natin yung pangungutya, pagdi-discriminate, at pagsasabi ng mga hindi magagandang salita. Ito ay mga kailangan natin gawin talaga bilang mga advocate at bilang sinisimulan natin yung advocacy na
ginagawa natin sa ating lipunan. So mahalaga itong lahat ng ito para ma-embrace natin yung tinatawag natin laging inclusion. Kasi if we always say, they are included, nandun lang sila pero hindi sila nakakatanggap ng serbisyo. Nandun lang sila at nanonood lang sila pero wala silang boses. So ang gusto talaga natin is magkaroon ng inclusive governance. Kasali sila sa pagdedesisyon, sa paggagawa ng mga inklusibong programa para sa kanilang sektor. So ito yung mga mangilan-ngilan na gusto nating mangyari. Dahil nga, yon, uulitin ko yung first statement natin, nothing about us without us. So ito ay hindi lang sinasabi ng Magna Carta for Persons with Disability. Ito ay mismong galing sa United Nations Conventions of the Rights of Persons with Disabilities at sa iba't iba pang mga batas na umiiral at pinapairal natin sa ating bansa. Pakinggan din naman po natin yung ating pong kasagutan coming from Ma'am Jen ng ating pong PIDAW Pangasinan. Ma'am Jen? Siguro po importante din yung role ng family, no, to really support their family members who are persons with disabilities, sapagkat meron pa rin pong mga pamilya na kumbaga hindi po nila tanggap yung kapansanan ng kanilang anak. At meron din iba na itinatago yung kanilang anak, quote and quote, ikinakahiya. So I think from the perspective of family, dapat makita po na ang disability po ay hindi po ito katapusan, no, para po mabigyan ng opportunity ang isang tao. So siguro po nagkaroon po ng kapansanan ang kanilang kapamilya, pero hindi po ito ibig sabihin na wala na po silang karapatan para i-access po ang iba't ibang serbisyo ng ating pamahalaan. So, from the family, so i-expose po natin sila, dalhin po natin ang ating anak sa ating LGU. Kung sa tingin po natin ay meron pong impression na meron po siyang disability, pumunta po tayo sa RHU or hospital, ipa-check up po natin. At pag na-certify po na meron po siyang disability, kumuha po tayo ng kanyang person with disability ID, sapagkat ito po yung pamamaraan upang ma-access po niya yung mga pangunahing serbisyo po ng ating pamahalaan, kagaya na lamang po ng mga diskreto sa gamot, sa mga basic commodities, at iba't iba pa pong serbisyo ng ating pamahalaan. At on the part of our government siguro po ay importante talaga na yung ating pong mga policies po ay maging inclusive po siya. Inclusive in the sense that sana po ay hindi natin nakakalimutan yung inclusion ng person with disabilities doon sa ating mga policy. Pag sinabi po nating included, kasama po talaga at kasali. So magkaiba po kasi yun. Ang kasama ay nandun lamang po ang ating person with disability sa grupo, pero ang kasali po ay mas meaningful po yung kanyang participation. Ibig sabihin po, naririnig yung kanilang boses, no? And at the same time, in partnership with the Organization of Persons with Disabilities, mas may empower din po yung ating pong mga taong mga kapatid na mga taong may kapansanan. So, I think kung talagang magsasama-sama po, no, magkakaisa po ating pong community, ang mga organization of person with disability, ang mga CSOs, at ang ating pong gobyerno. So, matitiyak po natin na wala po talagang maiiwanan. Masasabi po natin na no one will be left behind. So, siguro po sa ngayon po, hindi pa po 100% yung ganon na perspective sa community po natin. Pero sa pagtutulungan po natin, ay natitiyak po natin na in the future ay makakamit po natin. Yes, sir. Ayan po, thank you so much po, Ma'am Jen. Siguro ang bottom line ko na lang doon sa sinabi po ni Ma'am She, ni Sir Mark at ni Ma'am Jen. Dapat tigilan na natin yung pag-iisip natin sa ating PWD sector na less sila. They might be different, pero hindi sila less dahil bagamat they are part of the PWD sectors, deserve din nila ng same opportunity as we get tayong mga hindi parte ng PWD sector. Siguro po, dahil po dyan, I think
It's already 2:07 po. Hingin na po natin ang closing statement coming from our guests for today po. Unahin na po natin ang Social Welfare Officer 3 mula sa Department of Social Welfare and Development Regional Field Office 1, Ma'am Cheryl Bringas. So, maraming salamat, Mr. Rocky. So, sa pagdiriwang po ng National Disability Prevention and Rehabilitation Week ay inaanyayahan po namin ang lahat or bawat isa na makiisa sa pagsusulong po ng isang lipunan na tunay na inklusibo. So, may mga may paggalang at nagbibigay ng pantay na oportunidad para sa lahat. So, yun naman ang goal natin. So ang pagdiriwang na ito ay hindi lamang pagkilala dun sa mga kakayahan, katadagan at ambag ng ating mga persons with disabilities. So kundi panawagan din na ang bawat isa na maging bahagi sa pagbabago. So sama-sama po nating alisin yung mga hadlang, labanan yung diskriminasyon, napaka-importante do. Kasi marami pa rin po yung mga persons with disabilities natin na nakakaranas yung discrimination at isulong yung pantay na pagtrato natin at opportunity para sa kanilang lahat. So, maraming salamat. Thank you so much po, Ma'am Shea. Nakasama po natin ang Social Welfare Officer 3 ng ating pong Department of Social Welfare and Development Regional Field Office 1, Ma'am Cheryl Bringas. Kaya naman papakinggan din po natin ang ating pong Head ng Persons with Disability Affairs Office mula po sa probinsya ng Pangasinan, Ma'am Jennifer Garcia, for your closing statement po. Yan, so bilang Provincial Disability Affairs Officer po ng lalawigan ng Pangasinan, nais ko pong ipaabot na ang sa pinakapansanan po ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng tulong o benepisyo. Ito po ay usapin ng karapatang pantao at pagkakapantay-pantay at pagkilala sa dignidad po ng bawat tao. Ang tunay na sukatan po ng isang maunlad na lipunan ay hindi kung gaano kataas ang mga gusali nito, kung gaano nito isinasaalang-alang ang mga taong madalas po ay naiiwanan. Kami po ng mga person with disabilities. Kapag ang person with disabilities po ay nagkaroon ng pantay na pagkakataong makapag-aral, makapagtrabaho, makapagnegosyo, or makalahok sa pamahalaan at mamuhay ng may dignidad, hindi lamang isang individual ang umuunlad, kundi ang buong komunidad ang umaangat. Kaya naman ang aming pong panawagan sa person with disability sector, sa bawat isa, sa ating mga lokal na pamahalaan, mga ahensya ng gobyerno, pribadong sektor, civil society organizations, the media, at sa bawat mamamayan, gawin po nating pang-araw-araw na gawain ang inclusivity. Huwag po nating hintayin yung National Disability Rights Week bago po natin ipakita ang malasakit at pagkilala po sa kakayahan ng mga persons with disabilities. Tandaan po natin na ang kapansanan po ay maaaring maranasan ng sino man sa anumang yugto ng ating buhay. Ang accessibility, inclusive education, dissenting trabaho, pantay na oportunidad, at paggalang sa karapatan ng mga persons with disabilities ay hindi lamang para sa iilan. Ito po ay para sa kapakinabangan ng buong lipunan. Sa amin po, sa probinsya po ng Pangasinan, sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan, sa pangunguna po ng aming pong mahal na Governor Ramon B. Gigo III, nananatili po ang aming paninindigan na isulong ang isang lalawigan na tunay na inklusibo. Isang Pangasinan kung saan ang bawat persons with disabilities po ay may boses, may pagkakataon, at may kinabukasan. At nais ko pong iwanan po sa inyo ang maikling mensahe na ito na lagi namin isinusulong. Ang tunay na inklusibong lipunan ay hindi nagtatanong kung ano ang hindi kayang gawin ng isang tao. Sa halip, tinatanong nito kung ano ang maaari nating gawin bilang isang komunidad upang matiyak na walang sino man ang naiiwan. Sapagkat ang tunay po na pag-unlad ay hindi nasusukat sa bilis ng pag-unlad ng iilan, kundi sa kakayahang natin na isama ang lahat. Kapag ang mga persons with disabilities ay umuunlad, ang Pangasinan ay laging uunlad. Tayong lahat, diba? At kapag ang lahat ay kabilang, tunay na nating masasabi din na ating pong Pilipinas ay ang galing. Yun lamang po.
Ganda. Maraming salamat po, Ma'am Jennifer B. Garcia, ang head ng ating Persons with Disability Affairs Office mula po sa probinsya ng Pangasinan. Ngayon naman po, pakinggan din po natin ang kanyang closing statement. Dr. Mark Anthony B. Inocencio, ang head ng Persons with Disability Affairs Office ng City Government of San Fernando, La Union. Mulit-muli, lagi po nating sinasabi na ang karapatang pangtao ay para sa lahat. So ano kung ang karapatan ng mga non-disabled ay karapatan din po ng mga persons with disabilities. Nasabi na po ng ating butihing tagapagsalita mula sa Department of Social Welfare and Development Office Region 1 kung ano ang inclusivity. Nasabi na rin ni Ms. Jennifer Garcia kung ano ang ibig sabihin ng pangunawa at pagmamahal para sa mga persons with disabilities, lalong-lalo na yung kanilang mga pamilya, yung pagdanggap ng lipunan. Ang sa amin lang dito sa San Fernando, marami tayong gusto pang gawin, marami pa tayong plano. Ang gusto lamang natin ay magkaroon ng maganda at sapat na datos sa paggawa ng mga programa. Kaya hinihiling namin ang mga barangay, ang mga community people na mag-register kayo sa Persons with Disability Affairs Office at kumuha kayo ng inyong mga ID upang yung mga programang ibabahagi at ibibigay ng ating pamahalaan ay angkop sa inyong pangangailangan at angkop din doon sa karapatan na meron po tayo. Nandiyan na ang Magna Carta, nandiyan na ang Batas Pambansa 344, nandiyan na ang batas para sa trabaho, sa inclusive education, pati sa pagboto, andyan na ang mga lokal na ordinansa. Ang kailangan na lamang dito ay ang sabay-sabay nating pagbibigay ng sapat na tiwala, oportunidad at sapat na paggabay para sa mga persons with disabilities. Sapagat yun nga, ang tagline ng San Fernando, dito sa San Fernando, tayo ang simula, tayo ang dahilan, tayo ang solusyon, tayo ang pagbabago, tayo ang San Fernando. At mulit-muli, hanggang sa huli, sabay-sabay, pantay-pantay, lahat aangat, San Fernando para sa lahat. Diyos tiyak ngina. Maraming salamat. Yan po. Nakasama po natin ang head ng Persons with Disability Affairs Office ng City Government of San Fernando, La Union, Dr. Mark Anthony B. Inocencio. Again, maraming salamat po, Ma'am She, Sir Mark, Ma'am Jen, maraming salamat po for coming po dito po sa ating pong programang Kapihan sa Ilocos. At dito po nagtatapos ang ating pong programang Kapihan sa Ilocos. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nakasama natin ngayong hapon po na ito sa ating pong mga Facebook Live viewers, sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood sa ating pong YouTube at Spotify platform, pati na rin po sa ating mga tagapakinig sa ating mga caring radio stations region-wide. Ayan po. At bago po tayo magtapos siguro, nais ko lamang pong iwan ito na ang ating pong laban sa inclusivity ay hindi lamang po laban ng ating PIDAW, laban ng ating pong DSWD, laban po natin lahat ito. Kailangan po nating magtulong-tulong para po mabigay ang pantay-pantay na karapatan para po sa ating pong karapatan at opportunity para sa ating pong mga persons with disability. Ito po ang Kapihan sa Ilocos, programang hatid ng Philippine Information Agency Ilocos Region, at ang PIA po ay pinamumunuan ng ating Director General Catherine Chloe De Castro sa ilalim ng Presidential Communications Office sa pamumuno ng ating Secretary Dave Gomez. At dito po sa Region 1, we are headed by our Regional Director Jeneline C. Rolle. Ako po ang inyong lingkod, Rocky Bautista, at kami po dito sa PIA naniniwalang a well-informed Filipino is an empowered Filipino. Maraming salamat po.